Alright guys, mara tayo ngayon. Tayo ay magluluto po ngayon. Anyway, late upload ito. At uh, ito, ang video ito ay magluluto tayo ng karote alla padella. Welcome to my YouTube channel. carrots. Wow, maganda para sa mata. Alright guys, ito nga ang karote. Carrots. At ito ay uh, isang gulay na mainam para sa mata. Pampalinaw ang carrots ng mata. So, ang gagawin natin ngayon ay magluto, magluluto tayo ng karote ala padela. At ito ay uh, magamitin natin, babala, pambalat, kutsilyo, at uh, syempre pa, babalatan natin itong karote, guys. So, ganito lamang ang pagbalat ng karote. Manipis lamang ang balat nito, napakanipis. So, slide lamang ninyo yung filler para matanggal yung kanyang balat. Ito. So, ganyan lamang, guys, ang gagawin nating pagbalat. Anyway, ang karot ay isa sa gulay na karaniwang nakakaakit ng pansin ng maraming tao. Marahil ito ay dahil sa ang katunayan na kahit na ang kanilang lasa ay hindi talagang masarap, meron silang isang medyo banayad na lasa na praktikal din. At uh, dahil maaring mahalata ng panlasa o marahil dahil ito ay... Uh, Isang pagkain na karaniwang ginagamit sa maraming mga resipi. Gayunman, ang isa sa pinakamahusay na bagay tungkol sa mga karot ay iyon ay maaaring silang kainin ng hilaw. Dahil sa ganitong paraan, posibleng na maramdaman ang kanilang lasa sa parehong paraan ng pagkain sa kanila na luto gadgad o tinadtad ay mausay ding ideya na ubusin ang mga ito at uh, kapakipakinabang kapaki-pakinabang na gulay. At ito ay uh, may mga mahusay at iba't ibang katangian. Nag-aalok din ng maraming binipisyo sa kalusugan at sa parehong oras maaari silang magamit para sa mga pang panggagamot. At ang karote ay maaari itong gawing uh, juice tao inch lang juice o kaya naman ihalo sa mga resiping lutuin o kaya naman gaya ng ginagawa ko ngayon ito ay uh, magluluto tayo ng uh, karote ala padela. isa sa mga naibibigay na binipisyo ng karote ay tumutulong na maiwasan ang paglitaw ng, ng uh, mga sakit na degenerative ang ibig sabihin nito ay having lost o pagkawala ng physical, mental, or moral qualities considered normal and desirable. At ayon sa mga eksperto, ang karote ay uh, tumutulong din na mapabuti ang gana sa pagkain. Tumutulong na labanan ang anemia dahil sa binabaliktad nito at sa pamamagitan ng pagdudulot ng pakiramdam na mas gutom ang individual. So malamang-lamang niyan kapag ka iinom ka ng carrot juice ay lagi kang gugutumin. Parang ganyan ang epekto nito, lagi kang gutom. At ayon din sa mga eksperto, ang carrot nga o karote ay uh, may beta-carotene at uh, ito ay mas tawag mo mas kilala sa tawag na vitamina A. So gaya ng sabi ko kanina, ang carrots ay uh, mainam para sa mga lumalabong mga mata. So kung kayo ay, uh, ang palagay ninyo ay humihina na ang inyong mga paningin, ito na ang mabisang paraan, solusyon, ang kumain kayo o uminom kayo ng carrot juice para sa inyong magandang paningin. Samantala, para naman sa mga may karamdaman sa mga sakit sa balat, ayon din sa mga dalubhasa at mga mananaliksik. Sa pagkain ito ng karote, ay mag may magandang naidudulot para sa atin upang mapanatiling mainam ang ating balat. So ayan guys, nahiwa-hiwa ko na ng manipis yung karote. So kailangan natin ngayon ng bawang. Kailangan din ng uh, oregano at kailangan natin ng rosemary. No? Siyempre, hindi mawala ang uh, sale o yung asin, mantika at siyempre dito natin yan iluluto sa padela sa palayok. Ayan, buksan na natin itong uh, kalan guys. At siyempre, Nilagyan ko na rin ng uh, uh, mantika. Yan, bahagyang mantika yung uh, palayok natin. Ayan, magsisimula na tayo sa pagluluto ng carrots, uh, carrots. Ayan, nahiwa-hiwa ko na. Dagdagan natin ng konting sibuyas guys ha. At uh, para mas lalong sumarap. Ayan, um, dito sa Italia kasi hindi nila inilalagay yung bawang na So ang gagawin natin ay uh, medyo ipiprito natin yung bawang Ayan. Medyo papupulahin lang natin yung bawang guys At pagkatapos ay tatanggalin natin Dito kasi ay uh, yung iba ayaw nila yung uh, bawang Ayaw nila makakain ng bawang Ayan yung sibuyas, dagdagan na rin natin ng sibuyas para pampalasa guys At uh, itong oregano mas mainam kung hatiin natin yung dahon ...para mas lalong lalabas yung kanyang aroma, yung kanyang bango. Ito guys. So ayan nga, uh, pagka ito ay medyo naging golden brown na, uh, tatanggalin na natin yan guys. Dahil nga dito ayaw nila ng nakakakain ng uh, bawang. So ayan, nilagay na natin yung mga sibuyas, yung uh, rosmarino at yung uh, oregano. Ayan. Pagka ginawa ninyong ganito, ay maamoy na ninyo yung kabanguhan ng ating niluluto guys. So inuulit ko, ito ay uh, iluluto natin yung uh, karote. So ayan, na natin yung karote guys. Ganyan lamang, siyempre huwag natin kalilimutang hugasan at uh, ilagay na sa palayok. Ayan So ganyan lamang ang paglalagay at pagluluto ng Karote alapadela guys So wala tayong inihalong uh, anuman uh, Maliban sa mga sangkap na sinabi natin So ayan nailagay na natin Bubudburan na natin ng uh, katamtamang asin Ayon sa ating panlasa Ayan At pagkatapos Atakpan na natin yan guys at syempre, hayaan na natin yan, guys, na maluto. Mababa lamang yung apoy. Mahina lamang yung apoy. At uh, ayan, hanggang sa ito ay uh, medyo uh, mag-iiba na yung kanyang kulay. So, makikita natin yan, guys, iba na yung kanyang kulay. Ibig sabihin yan ay luto na. Ayan. So, iyahain natin yan, guys. Ito, mas mainam kung may ilaw. Yun. Para maliwanag. So, ayan na guys. Makikita natin ang uh, lutong karote. Lapadela. Nang ganyan. I hope mag-enjoy kayo.